Malampuson og puno sa pagtulunan ang Luzon og final leg sa GMA Masterclass Series nga gipahigayon sa Dagupan City. Anang report. Aligre ug mainiton ang pagtimbaya sa University of Luzon sa mga panelist alang sa final Luzon leg sa GMA Masterclass Series nga gipahigayon sa Dagupan City, Pangasinan. Sayo pa lang, naghuwat na ang mga estudyante aron maminaw sa mga istorya sa inspirasyon sa 8 ka speakers sa ika-14 ug katapusang GMA Masterclass Series sa GMA Regional TV and Synergy. Nipasalamat si GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Amoroso sa pagdawat sa mga estudyante ug sa napiling mga universidad nga nagsilbing venue sa aktibidad. Medyo sentimental po itong leg na ito na gagawin namin dito sa inyong campus because this is the 14th and last leg of the GMA Masterclass Series. Our 14-leg journey starts with the hope of changing lives from one story, one experience at a time, bringing in individuals and masters in their crafts. We are here today to expand everyone's horizon. The quest is to learn the process of discerning in order to have a better understanding and judgment of important issues. Redefining Excellence, ang tema sa GMA Masterclass Series. Gipaambit ni GMA Senior News Correspondent Cedric Castillo ang pipila sa iyang nahimong istorya ug ang mga naagi ang hagit ug kalisod aron kini matiwas. Nagtuo si Cedric nga aron maangkon ang gipangandoy, dapat push mo yan. If kayo ay intimidated by the term excellence yourself, alalahanin nyo lang po na always 100% luck is there every single day, pero kailangan mo siyang gawa ng paraan para mahanap mo, para malaman mo kung paano hahanapin. And of course, huwag po natin kakalimutan, push mo yan. Bisan ko nagdako sa pamilya sa mga artist, giangko ni GMA acting coach Ana Fileo nga nag-agi sab siya og depresyon gumikan sa pressure sa mga tao nunot sa taas nilang expectations ngadto kaniya. Imbis na move forward ako, umatras ako ng umatras. Lumiit ako ng lumiit. Dahil sa pressure. Living a life of excellence does not mean absent na ang fear. Gikan sa sikat nga mga pung nga lumipad ang aming team ug kwentong katatakutan kasama si Ed Kaluwag, giasoy ni GMA Public Affairs producer Jose Litutan ang sikreto sa top rating program nga kapuso mo Jessica Soho. Dapat may buhay na mababago. Sa daan-daang public service stories na ginagawa namin sa KMJS, ang lagi naming tanong, paano ba natin mababago ang buhay ng mga taong humihingi sa atin ng tulong? All-time favorite sab ang istorya nga puno sa inspirasyon gikan ni GMA Drama Concept Creator, Developer and Headwriter, Suzette Doctolero. Nagdako si Doctolero sa kalisod sa kinabuhi nga sa kauwahian iyang gigamit nga inspirasyon sa napiling propesyon. Lahat kayong mga writers, be the best that you can be. Ilabas nyo ang imahinasyon nyo. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng sariling version natin. Gipaambit sab ni GMA Regional TV co-anchor and senior desk editor ang iyang journey sa media industry gikan sa pagka-production assistant hangtod na himong co-anchor sa Balitang Amyanan. Napunting sab ang iyang mga mensahe sa kamahinungdanon sa lokal nga pagbalita sa komunidad. As a journalist, you should be passionate in everything you do. Hindi pwede na. Dapat mahal mo yung trabaho mo. Work hard and excel. Samtang giasoy ni celebrity chef and entrepreneur Jose Sarazola ang iyang mga naagiang hagit taliwa sa pandemya. Apan bisan pa niini, wa siya kawadi og paglaom og iya kining gigamit aron makaimbento og bag-ong putahe sa iyang restaurant. But being a chef, walang error for mistakes. It's very difficult to be a chef. We get judged particularly for one dish we make. Ang pagpakibatok sab sa fake news ang gitutukan ni GMA News and Public Affairs Social Media Manager Eileen Ray Perez. Apil na niini ang pagkuha lang og impormasyon sa reliable sources.
Hindi porke ito ang palaging nakahain na information, yun na yung totoo. Kailangan masipag din tayong tumingin ng ibang sources para ma-verify kung legit yung inihain sa'yo. Giatangan sab ang istorya sa kalampusan ni GMA actress and singer Glyza De Castro, mga istorya sa pagbangon gikan sa naagi ang rejections o pagbash isip artista. Excellence also starts with the right intention and right attitude. Wa lang nakakuha og leksyon o inspirasyon ang mga estudyante, nahatagan sab sila og higayon nga makapangutana sa mga panelist og mag-selfie uban kanila. Nalingaw sab ang audience sa performance ni Marian Osabel og hosting ni Rain Matienzo. Dumayo kami from Usurubyo papunta dito sa Dagupan and sobrang excited yung mga students namin because isa rin sa mga sinasabi nila, super nag-enjoy sila to meet everyone. Sobrang dami ko pong natutunan, kagaya lang naman po ng dapat maging matapang ka lang sa pagharap ng iyong pangarap. Ang natutunan ko po is to educate myself. In terms of political views, dapat maging mapanuri tayo sa kung sino yung pipiliin nating mga leader na kung saan they will assist us, especially the marginalized sector po. Nagpasalamat sab ang senior station manager sa GMA Regional TV Dagupan nga si Carla Canlas sa tanang nagpaluyo sa GMA Masterclass Series. We truly hope that through this activity, we'll be able to enlighten and help you in choosing the right leaders of our country. There is indeed much to reflect upon this coming election. We must continue to keep our critical thinking sharp and search for the truth, kaya dapat totoo. Chela Valiana, Balitang Bistak.